Hello guys! Gagawa ako ngayon ng low carb buns. So, ito po ang aking mga ingredients. Half cup flaxseed meals, butter, psyllium husk, almond flour, eggs, baking powder, ECB, brown erythritol. So, yun lang. Let's do this! ang looks niya, guys. Rest siya ng mga 1 hour. Tingnan nyo, hindi naman siya bumagsak. Diba? Ang fluffy niya.